glow in the dark disco party. Isang masigabong palakpakan mula sa ating lahat. Thank you so much. Maayong gabi sa inyong tanan. Naimbag na nabi ka na tayo ang amin. Magandang gabi ho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And we are so happy to see these beautiful people coming from different divisions. Let's go to the people coming from Cotabato Province. Murag nahupog naman ang Cotabato. Uy, bisa na ba? Paman! Alitsyon pa naman nakaon. But anyway, thank you so much Cotabato Province. Let's go sa ating officers coming from Sultan Kudarat. Wow, daghan kayo. Basta SK, sikat ka. O daghang, unsang daghan? Kwarta. O, dapat lang. Let's claim that one. But well, syempre ang aking pinakamamahal na division. Let's give it up from Tacurong City. Okay, tabangan ta mo. Alright, maraming salamat po. Eto naman. Pakinggan naman po natin ang palakpakan at sigawan coming from the division of Coronadal. Wow, na-timing. Pak, 1, 2, 3, syagit. Wow, kamaayo sa Coronadal. I'm so excited. Nararamdaman kong may inihanda kayo para sa amin. But well, let's go to South Cotabato. Alam, mga gwapa man sila. Uy, mga mahinhin man magpalakpak tapos naka-dress. As ma'am, naka-bloom, wow, gwapa. I can see you, ma'am. Very beautiful. Bring me haplas. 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 10. Allah. Allah ka mo. Allah. Alright. From what division, ma'am? Cotabato Division and Coronadal Division. Kaana sila akong dalaga pa lang daw, perfume daw. Pero si ma'am, haplas lagi ang dala. First night pa lang, nagsakit na. Congratulations po! 1,000! Ay, gustong sumayaw! DJ Music! Ala ka ba? Nakasir! Ayos, Adesa. Sobro pa man sa 1,000 imong daugon, oy. Nakapila ka nakabuti, sir. Kaupat. Kaupat. From what division? Sarangani! Alakpak Sarangani. Ani, magiging mga taga Sarangani. Oh, hype kaayo. Alright, sir. O sige, tagay, sir. Tagay, sir. Wow! Uy. Sige ah. May asawa? Duha. Kabalo, anak superintendent. Duha yung asawa. Pwede yung asawa, tinawag ba? Okay. Sige. Loyal. Nakasingsing. Yung iba kasi tinatanggal yung singsing pag nasa party eh. Anyway, sir, anong title ng ating kanta? Lambada. Ano mo na? Lambada. Lambada, correct! Congratulations! Ano man? Kapuyon ko, ani kay Sir Gitset pa niyang kwarta ba, be? Kwarta. O ano? Kahit anong neon mo dyan, ang layo kasi, nasa kabilang isla kayo. Pwede na bang kayo lumangoy? Okay, ma'am. Dito po tayo. Mukhang si ma'am nakapwesto sa pika-pika. Sabi niya, pika-pika na lang ako dito, baka tsumansa. Pangalan? Macarena. Ikaw pala si yung totoo. Mamaya lang, anong pangalan mo muna? Ma'am, na-excite ko, ma'am, may pride. Akala ko siya na si Ma'am Macarena. I really love you. Okay, single? Yes, ma'am, pero may asawa, may bana, nakagbata. Single. Ang gulo. Okay, the title of our song is? Macarena. Macarena 1,000! Ay, mulangoy na. Okay, sige. Ato siyang tabangan. Dagan, mami, dagan. Idagan. Oh, alangan, naapay mo dagang lahi. Naana siya kay Glayo, kuya yung gidagang maluoy. Okay. Asa kagikan, ma'am?
Dito. Bright si ma'am. Ano, siya kagikan ko dito. Of course, yes, you are correct. Ikaw, kinumpisahan mo ko. O, sige, anong division, ma'am? Tabato Division. Cotabato Division! Ano ang title? When you tell me that you love. And you have to sing the chorus of the song. Ano, makakuha sa kwarta karon, dili man nakuha, pero sige man. Ako, paus man gani na host man. Oh, sige, okay na. Di mo kami memorize. DJ. Ali lang kay mag-acapella siya, kaya kani ba yung tinuod yun? O, sige na. Time you touch me, I become a hero. I make... Tama na. Congratulations ka. Oh. Sabi ko, Thank you so much. Baka kaya. Pang-away mo siya na ako. Ayaw naman. Oh, alam ko, nangaway sa kuwang Cotabato. Oh, anong masasabi ng mas bata? si ma'am yung 1 minute niya, itinayo niya pa lang eh. Ma'am, lalapit ako dyan mamaya para sa inyo. Okay. Eto, oh, saan ka galing nila mesa, ma'am? po, Okay lang. Okay ka lang? Ayos ka? Okay ba yon? Medyo loaded ba tayo today? Hay lang. O, kumusta yung mga principal dun sa school? okay naman sila. Baka may gusto ko sabihin But anyway, kumusta ka? Okay lang po. Masaya bang puso? Masaya. Masayang-masaya, pero yung mukha niya parang pagod na pagod. O, eto, ano yung narinig mo? Title? Dancing Queen. Dancing Queen, sasayawin niya to, of course, di ba? Yung mala Julia Barreto. Kilala mo yon, yung batang shota ni Gerald. Oo, let's do this. Ito. Lami sayo, murag wala yung mga loan. Congratulations. Ulat mo, disappoint po. Thank you so much. Ito. Mga magkano na gastos natin sa damit? 20 pesos, 100. Ay, ang galing, hindi umabot ng milyon-milyon. Ano? Yung bag, i-check ko. Ay, dinala niyo buong budget ng division natin. Alam ba to ng is Jody? Ano naman? Bakit may buksan ko Bakit may lupa-lupa? Sasyalan yung bag. Okay, kung meron ka mang gustong ilagay sa bag na yan ngayong Christmas, ano yon? Pera. Okay, natapos na usapan natin. Mga tao sa bahay. Go! Mommy. Daddy. Ate, Kuya, bunso, Lolo. Dichi. Lola. angkol, wawa, Grabe, extended family talaga kayo, no? Sige, go! kataba nga babae, Niece. Katabang na lalaki. Nephew. among silingin nasa balay. katabang na bayot. Alam mo, bright! Mga bright! Katabang na lalaki, mayaman sila. Katabang na lalaki, katabang na bayot. Ano sa mga trabaho, Sorry, mga trabaho sa balay. Sige. Okay, next. Ito. Sounds of animals. 1. Sounds lang sounds. Sasabihin nyo. 1, 2, 3, go. Me, Quack. Ano yun? Lizor. Lizor. ulit, go. Dami mong alam. Ulit. Pag-sound nga. Ano? Galing niya. Go. Toko. tweet. Ano siya? Tweet. Anong sound yan? Eagle, pagaw.
structure. Rar. Ang galing, oh. Ano yan? Laga ng itkit. Para na yung tubo. Ang kitangit-kit, ang inaga. Tikal. Hello, parot ako ba lumago? Ano? Tuk-tuka, oh. Sige, go. Gorilla. Go. Uwa. Sige, sige. Kini na bubuyog to karon kay lamok. Animals lang mo. Ito to. Hindi mo sa animalya. Insect lang siya. Saman, kung sa desisyon. Out, yun. Ayaw na. Okay, next. Na siya ipangutana, ana siya mga pila man yung ginalabanan na kwarta diri ma'am. Ay, grabe mo! Ano nagalita mga to diri mo? Ayun na, daghan yung kwarta oh. Sige, palaban-laban lang, okay. Isip-isip. Yung mga kwento, yung mga experiences na isipin nyo. Oh, reflect. Mga rason kung bakit iniiwan ka ng shota mo. Go! Pobre. Hindi siya ganani mo. That's it. Pangit. Grabe sa pamit. Third party. Bad breath. Sa biyanan, sa mother-in-law. Bawgilok. Bagtiin. Ay kalunggo sa nawong. Ito pobre. Red flag. Dagang red flag pag yun. Mangingilad. Scammer. Dagang fourth party. Dili iPhone ng cellphone. Wala ikapalit ng iPhone. Bayot na ito. Oh, tomboy di ito. Meron talaga siyang isasagot, ano. Okay, hatiin ko na lang. Okay, congratulations. Ang galing.